Good day everyone, welcome to my vlog. This is Madam Tudje. It's already 1 o'clock in the afternoon at pupunta na naman ako dun sa venue na kung saan ginagawa namin yung NCII carpentry at abangan ninyo kung ano yung gagawin namin mamaya doon at kung ano yung ipapagawa sa amin ng aming trainer para sa nalalapit naming assessment this coming wala pa namang exact date, pero magkakaroon kami ng assessment this coming not the end, siguro nasa 3rd week of March siguro yung assessment namin for this NCII carpentry. At abangan ninyo mamaya kung ano yung gagawin naman namin, kung ano yung ipapagawa sa amin. Siguro kanina natapos na namin kung paano mag-planner, mag-grinder at gumamit ng guide. Siguro mamaya ay i-assemble na namin yung hamba na tinatawag. Makikita nyo mamaya sa susunod kong vlog. See you this afternoon. Bye-bye! At yan na nga ang mga ginawa namin kanina sa paggawa ng hamba or door jamb. O ayan, tudo pokpok si Madam. Kumbaga, grabing effort na ginawa ko dyan kanina para lang ma-success yung door jamb namin. Para magkaroon kami ng first output for that afternoon. O diba? As in, tudo bigay talaga si Lola mo. Sorry, Mr. Ako. Tapos dito ko man makahawid sa punta mo lang. Starting ka pa. O diba, uploaded ako sa mga kasama ko dahil bonggang performance ang ginawa ko kanina. Nakapako ako. Diba, as in bonggang talaga na success ko ang pagpapako ng door jamb namin. At syempre, na-amaze sila. Akala nila hindi ako marunong gumawa nun. O, diba? At syempre, aabangan nyo pa ang mga susunod dyan. At ayan nga, napaiba yung video namin dahil sa may dumang aso. Medyo nahulog yung video namin. Kaya yan yung resulta, hindi naging maayos. At ayan, tudo ayos ako para lang naman makuha namin yung mga ginagawa namin sa loob ng bahay ng Madam. Diba? Ayan, inaayos ko yung video namin. At yung susunod na papako si Sir naman. Kasi medyo pagod na yung person. Diba? Okay. Matugas. Dito ano daw sir?
O ayan, di nyo ba napapansin yung trainer namin? May padapa-dapa pa yan ha, di ba? Todo support na talaga siya para lang sa aming first output. Kaya kung baga, syempre ginagalingan din namin para hindi naman masayang yung ginagawa ng first output namin. O, di ba, bongga? Kita guys! O ayan nga, di ba? Nakikita ninyo, tulong-tulong kami. Hawak-hawak. Tulong-tulong sa pagkukumpuni ng aming door jamb. O yung mga girls, di ba? Nakaantabay doon sa likod ko. They are ready. Talagang handang-handa sila sa next na gagawin ko para lang sa aming first output. Distansya pagkasinan niya, jadi iti.
dapat isip na ako dito. Ito color din. Oh, ayan ha, may pa-commercial pa si Kuya. May pasilip pa ha. Ayan na, tingnan ninyo kung ano yung pasilip ni Kuya. Diba? Hindi kami seryoso, minsan may pa-joke din. Kaya ayan, tingnan nyo ang pasilip ni Kuya. Orang Chris, orang dos. Apa dah? Tengok. Kamu, nalagay pala. Amay ni siya. Kadulo. Sige, may tira. Ada ni pa ko. Oh, at ayan nga ha, habang may ginagawa kami, si Madam naman ay nagbibigay ng instruction. Nagbibigay ng instruction dun sa gagawin namin during assessment. O ayan ha, medyo na-success na namin at tapos na talaga yung door jamb namin. Inaayos na lang ng aming trainer para bonggang-bonggang appearance mamaya sa Victoria. O diba, success na, medyo pinagpawisan ako. O diba, kaya hindi madali ang pagiging karpintero. Napakahirap pala. And shout out dyan sa mga karpintero natin. I salute all of you. At dahil nga sa medyo adilantada ako, ay marami akong tanong kay Mr. Trainer namin. Diba? Tanong ng tanong, akala mo kung anong tinatanong yun pala eh. Ewan ko lang. Siyempre nagtatanong lang naman para mas bongga yung aming in situ ngayong hapon. Antasan hamba 213. 2.3. 7 feet. Go. Indoor, lente. Okay, yun na po. Tapos na po yung ginawa naming hamba. At sila po yung mga character doon. Kami ang black mom. Mga character doon sa paggawa ng hamba. Naka first output na kami.
Ayan. Of course, hindi yan namin matatapos without our instructor, Mr. Arindain, and his wife, May Arindain. Okay. And nagtapos talaga, sir. At ang tumapos ay si... Anay pa? Ang tumapos ng aming first output. At syempre, ayusin ko muna yung video namin. Dahil sabi ko kay madam, huwag muna siyang mag-picture hanggat hindi pa ako nakasabay doon, di ba? At syempre, bonggang-bongga yung output namin. O, di ba? At abangan niyo yung susunod namin gagawin para sa aming in situ carpentry. Wait a minute. Okay. Ang ina na, ma-picture na. Sige na. Hindi naka-video ina. Naka-video. O, di ba may pa-request Dito kasi pa si ito, Madam. susunod. Nandun daw po ako. Maupo sa loob kasi ako daw yung pinaka-bida or ako yung pinaka-highlight ng aming door job. Joke lang. Kumbaga, eksena lang. Dili na kunwari magtawa kay ilan. Diba? Parang Seryoso medyo, lang kunwari kay hagay. Bonggang-bongga naman yung drama natin. Isad pa gayad. Okay, thank you very much. Bye-bye.